At sa araw na ito ay nagkaroon na naman kami ng pagkakataon para magsama-sama, magsaya at gumawa ng magandang alaala kasama aking pamilya at mga tropa. Wala sa plano, biglaan lakad, yung biglang dumalang sa isip ng bawat isa sa amin. Siguro dahil na rin sobrang init ng panahon na talaga naman malamig na paliguan ang hanap-hanapin ng lahat sa amin. At matapos nga ang kunting minutong deliberasyon, ito na ang napagdesisyonan. Ang punta ng isa sa maganda at kilalang resort sa bayan ng Tigaon, Camay Resort. Ito ang Triscape. Kaya tara, samahan niyo ako. Ikutin ang nasabing resort na ito. Alright guys, good noon. So palis kami ngayon ng bahay kasi burn out dito sa amin. Full day hanggang 6:30. So nagplano kami pumunta sa isang resort sa Tigaon, Camay Resort. Bibisitahin namin kasi actually first time ko pumunta doon. Matagal ko na siya nakikita sa social media. And ngayon, since burn out dito, kaya pupunta kami doon para mag-swimming kasama mga bata. Ayun, so abangan niyo ang vlog na to. Magandang tanghali sa inyo lahat. Let's go! Alright guys, so papasok na kami sa Tigaon, Camay Resort. Dinaanan ko muna yung kaibigan ko sa Ocampo para maghirap ng kutsilyo. At hindi lang yan, syempre sumama na siya kasi meron daw siyang alam na shortcut para hindi na kami dumampa sa sentro ng Tigaon papunta sa Triscape. So yun yung kasada. Grabing init ngayon. Sulit. Tapos yung sasakyan ko nasa likod. Hello. So nagmotor lang ako para kumasya ang lahat sa sasakyan. So ito, papasok na kami sa Tigaon, Camay Resort. Ayan o. Grabing kitang pa lang ngayon, kaya hanap namin talaga paliguan. Eksakto pa, sa bahay, burn out hanggang hapon. Pag nandun na kami sa may shortcut, mag-vlog tayo doon para at least alam niyo kung pupunta kayo sa Triscape. Let's go! So dito kami dumaan sa maliit na eskinita, dito lang sa Tigaon, Camay Resort, before to mag-sentro. So dito daw, malapit na tayo sa spot na pupuntahan natin. Ayun, si Kim tapos si Carlito ay nasa unahan. And then, ito yung sasakyan namin sa likod. Ayun. Sana ba? And then, kasi ang driver dyan, si wife ko. So, syempre, hindi naman masyado pang gamay yung daan. Kaya, kailangan niya magdahan-dahan. Ayun, nasa likod ko na. So, yan, dilaw na sasakyan. Hindi na kayo dadaan sentro pa kasi medyo malayo na. Kasi na masakyan. Bigito nyo daan dito, nature vibes. Ayan. Buti nga, available si Kim ngayon. Kung hindi namin alam kung saan kami dadalhin. Long ways. Alright. So yun yung Monte Sarog. Nakit ko yan. Yan, tuktok na yan. Pumunta kami dyan sa may PLDT Ruins. So itong daanan, hindi ko alam kung mga anong klaseng tanim yan. Siguro mais. Ang ganda ng lugar na to. Walang traffic, malayo sa polusyon. Nakaka-relax. Alright, so medyo malapit na yata tayo sa lugar na pupuntahan natin. So mamaya na lang, tara. Ito na tayo sa Barangay Libod. Dito lang sa Tigaon, Camay Resort. So papasok tayo dito. Yung main gate nila. So hintay lang natin yung sasakyan. Grabe, may Monte Sarog oh. So asan na yung sasakyan natin? Wala na. Wala. Ito na, ito na. Kailangan kasi natin maging kalmado sa pagmamaneo dahil yung nag-drive ng sakyan ko ay yung wife ko. So ito yung
papunta sa Treescape. Lawak ng lupain. Mabato yung daan. Ito na yung parking area ng lugar. So hindi lang natin alam kung saan tayo magpa-park. Saan ba? Hindi tayo lulusot. Ayun, no? Ha? Si Papa Carlito. Papa Carlito. So dito na kami sa spot. Dahil natin saan tayo magpa-park. Ayun, parking area. Diyan. Alright guys, so nandito kami ngayon sa Treescape, dito lang sa Tigaon, Camarines Sur. Kung makikita niyo itong pool nasa likod ko, pero bago tayo pumunta sa likod kong yan, meron tayong pupuntahan doon na tree house. So daming tao ngayon dito. Ito yung mga bata, oh. Ayun. So entrance fee dito is 100 pag 5 years old above. Pero pag below 5 years old above, pag below 5 years old, walang bayad. So kasama natin si Cassie, si Ali, si wife, si Kuya Carlito, syempre si ate, oh. Bagong kasama natin sa grupo. Si Kim. Yan, tropa natin dito sa Ocampo, Camarines Sur. So dito 500 yung binayaran namin dito para sa table. And then kung may dala kayong tent, pwede naman. Kaso problema, meron kaming dalang tent, kompleto kaming gamit. Ang problema namin, medyo mait dito sa location na to. So medyo inabot kami, ilang oras yung biyahe natin? 1 hour. Tapos dumaan pa kami shortcut. So ngayon pupunta natin yung treehouse doon. So check natin habang maliwanag pa kasi mamayang gabi hindi natin makikita ng klaradong lugar na yan. So let's go. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. Alright guys, so papunta tayo sa may treehouse. Dito kami dumaan sa may gilid ng pool. Ayan sinasabi ng treehouse, oh. So dito yata ang daan, te. Ito yung daan. Medyo maliit lamang. Pero dito napakaganda ng vibes. Ang taas ng punong yan, oh. Hindi ko alam kung anong tawag sa punong yan. Okay. Ang tindi. So yung sinasabing treehouse dito, yan lugar na yan. Hindi ko na alam kung anong tawag sa punong yan na kung saan nakalagay yung bahay. So kasama natin ang buong pamilya. Ayan. So mamaya magpapalipad tayo ng drone. Ayun, may treehouse pa din doon, no? Unahin natin itong treehouse na to. So ang init ng panahon. Napunta kami dito kasi unang-una burn out sa bahay maghapon hanggang mamaya ang 6:30. And then sabi ko sa family ko hanggang mamaya tayong gabi dito para hindi naman sayang bayad natin. Hi Cass. So ito yung treehouse dito. Ayun, taas ng puno. Sura ng pagawaan nito. Ang ganda ng architectural design nito. Ayun. Presko. So pwede pala dito maglagay ng tent. Kaya kaso lang malayo sa pool. Akit muna tayo. Check natin yung taas. Tara, akit tayo. Halika. Kaya na, mami. Di kaya? Medyo makitid yung daan. Huwag ka maingay. Kita yung mga tao.
Yeah. So dito yung spot dito sa lugar na to. Ayun, no? Sa baba. Ito yung paligid natin ngayon. Ayan. So ito yung bahay. Ayan, no? Grabe. Ang ganda ng pagkagawa ng bahay na to. Tapos ito yung wood niya. Tibay. Ito yung ito yung pinto. Ayan. Sa baba ang para picture. Ayan. Si ate para picture te. Ano? Hintay natin mag-swimsuit si ate Melinda. So ito yung dining table. Kaya may kama dito. Kaso lang medyo matao dito sa loob. Hello, Juan. Grabe pagawa ng bahay na ito. Ang tupit. So wala. Yun, dagat na yun, oh. Dagat na yung lugar na yun. Hirap na yun. Dagat na yun. Blung yan. Dagat na yan. So sarap dito mag-stay. Tapos tent lang overnight. Sulit ang lugar nito. Dagat pa yan, da? Dagat. Dami kasi nag-picture taking sa oras na to. So grabe, napaka-nature sa loob ng bahay. Daming halaman. Ang lupit, no? Tapos ito yung kahoy na nagiging pundasyon ng bahay na to. Pwede rin maupo dyan. Ayan, may mga antigo pang mga plato na sa lagyanan. So, yun, after nito, punta tayo sa pool, swimming na tayo. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. Alright guys, so tapos na kami kumain, tapos na lahat. So kaya gawin lang namin mag-enjoy dito sa swimming pool ng Friscape. So hindi masyado malamig ang tubig, hindi rin masyado mainit. So ibig sabihin maliglam ka ang tubig dito. Ang sarap sa katawan pag kayo'y naligo dito sa swimming pool na to. So dito kitang-kita Mount Isarog, may slide dyan. Tapos doon may mga concrete na cottages. Tapos yun, ito yung pang bata, ito yung pang adult yung lugar na yan. Pero dito mga cottages, mga upuan na may mga payo. So, hi Kas! Kas! Bibi, ayun na Bibi sa vlog. Dami natin mga kabayan dito. Tapos yung mga bata. So saktong-sakto to sa summer kasi sobrang init ng panahon ngayon. Hello. Hello. So hanggang 6 PM lang sila bukas dito. And then sabi ko nga sa inyo, medyo malayong lugar kaya kung pupunta kayo dito, mas maganda mag-race kayo. Kanina kasi may kasama kami. Siguro kahit may kasama kami o kahit naka-race lang kami, yung ituturo na kami, same lang naman sa dinaan namin. O, Ali Aida. $100 entrance fee pag below 5 years old, walang bayad. Pag above, meron na siyang 100. Alright? Dito na yan sa Barangay Libod sa Bayan Tigaong, Camarines. Kaya kung naghahanap kayo ng mapupuntahan na swimming pool o resort, pwede sa lugar na to pag malapit lang kayo sa Tigaon. So yun, magandang hapon sa iyo lahat.